Abang walang bakuna, hindi namin papapasukin. Kahit na wala kaming pera, kumakain kami ng makuha. Yun lang. Huling mahirap na napakawalan ang mga bata na walang kasiguraduhan. Aprobado man ni Pangulong Duterte ang rekomendasyon ng Department of Education para sa dry run ng limited face-to-face classes sa darating na Enero, hindi pa rin naman pabor ang ilang magulang sa hakbang na ito ng gobyerno. Nag-aalangan pa rin ang ibang magulang sa kaligtasan ng kanilang mga anak lalo na't wala pa ring bakuna kontra COVID-19 dito sa Pilipinas. Mahirap na raw ang sumugal dahil buhay ng mga bata ang nakasalalay rito. Subalit paglilinaw ng DepEd may mga kondisyong gagawin para sa pilot implementation ng face-to-face classes. Una, ang mga mag-aaral ay voluntaryong papasok at kinakailangang may written consent ng mga magulang o guardian. Dapat din na ang paaralan ay nasa low-risk area o pasok sa Modified General Community Quarantine category. Marapat lamang din umano na may shared responsibility ang DepEd, LGU at mga magulang sa pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. At panghuli, kinakailangang tiyak na handa ang paaralan pagdating sa pasilidad, management plan at pagpapatupad ng mga health standard. Hindi pa naman naglalabas ng listahan ng mga paaralan sa gitnang Luzon na susubok sa dry run ng limited face-to-face schooling. As of December 18, 24,865 na ang total COVID-19 cases sa rehiyon. Kung mga bagong kaso ang pagbabasehan, pinakamarami ang naitala sa Pampanga na umabot sa 49 habang 0 case naman sa Aurora. Samantala, pinaplansya pa rin ang pamahalaan ng pagkuha ng COVID-19 vaccine matapos ang umano'y pagpapabaya ni Health Secretary Duque para masiguro ang mga dokumento para sa bakuna mula sa Pfizer. Agad naman tinanggi ng kalihim ang alegasyon. Rainiel Pawid, CLTV News.